kamot. Pero sa kamay kamay lang. Pero sa kamay kamay lang. Dire, up ya. Okay na kana? Sakit ang likod, tuhod. Taas tungag yun. Kanang mo kuhan ka, matulog, okay na. Kanang mo liso-liso. Darang ko mga ano ba? Darang ko magbatsyag ka ng... Parang mo relax na. Oo. Pero kung ano nga... Ano lang mag-relax? Parang bang relax na. Madam ka, kaya mo ka manok na. Di ka buwilo. Pinagmay lang. Magpasag hapon gabi eh. Gabi yun? Ay. Pinagunda ka na sila, kaya sinamay siya. Pas mo sa kusok, ang tawag ka na niya. Una, magkakuha na, makabantay ka na, na yung sintomas na yung sign. Mamuipoy, mangalay, ngunghod, kapoy, panhod, na. Hindi ka pangagal? Kuha. Buwa? Kuha. Buwa?